Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, hiniwala po akong sila yung may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malay sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin pong bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na video. At ipagkakalog ko po at ituturo ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan o huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At panatiling bang pagkumbaba sa isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong wag pong magkunpo sa tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakaming kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbos ang sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magagabay sa inyo mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong siksik, dikdik at tumapo na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ipagkakalob sa inyong lahat ang pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyong mga ginagawang mga pagsusumikap, pagsusuporta sa inyong buong pamilya. Ay alam ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa gagabayan kayo sa inyong pag-araw-araw na gustong makamtan pang araw-araw sa inyong kinabubuhay. Sana po ay palagi pong magdasal sa araw-araw at mabasa isa't isa, magtulungan, magbigayan, walang away, at huwag kayong maghinayang po na humingi ng kapatawaran sa Diyos ang makapangyarihan at kayo po ay papatawarin niya. At buong puso po kayong magsumamo sa Kanya at humingi ng gabay, basbas sa Kanya. At kung gusto niyo po talagang makamtan na lahat gusto niyo pong pangarap sa buhay po, ay huwag po kayong magsawang umiling sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At tumarap kayo sa silangan po at magdasal ng isang Ama namin at usalin po yung Sator Aripo Tinit Perarotas Adonadam lihok ugnat sa ugnat tagak sakri Kristum Deum Indium Mium Abam Abilim Abis Abisti. Tapos i-konyo po sunod po yung kailangan po ninyo na usalin po niyo. Kung ano po yung gusto yung kailangan po, wag lang sobra-sobra po. Kasi pag sobra po, hindi po kayo pagkakaloban. Dapat po yung katamtaman lamang po yung pangangailangan po niyo sa araw-araw. O kung may problema ka po sa buhay po, pwede rin pong humiling sa kanila at gagabayan kayo. Kung may nararamdaman po kayo na malaking po sa buhay, halimbawa po may na ospital kayo mga kamag-anak o mga dyan, o kayo magtubiling humingi ng gabay sa Diyos na makapangyarihan at ipagkakalob sa inyo unti-unti. Hindi man lang sukat akalain na papakalob ka agad, pero ipagkakalob rin sa inyo na unti-unti lamang po. At gustong-gusto ng Diyos na kapangyarihan sa lahat na yung magdadasal ka palagi, na magsusumamo ka sa Kanya. Kung ano po yung nagawa po yung kasalanan noon, ihiling mo sa Kanya na gagabayan kayo at humingi kayo ng tawad. Gustong-gusto ng Diyos na kapangyarihan sa lahat na yun. Lahat po tayo kasi nagkakamali, kaya kahit ano pong gawin po natin, nagkakamali po tayo. Kaya hiling po tayo sa Diyos na kapangyarihan sa kapatawaran sa Kanya at ipagkakalob ang kapatawaran sa inyo.
At gagaan po yung mga ikabubuhay po ninyo kung na po, gagaan po. At darating ang biyaya sa inyong buhay, marami po. Kung ano yung pong kinulong po nyo sa kapwa, yun po rin po ang aanihin po ninyo. Kung gumawa kayo po ng kabutihan po yung darating po. Kung gagawa po kayong kasamaan po yung darating. Kaya dapat po gawa po tayo sa kabutihan lamang po at wag sa kasamaan. At palagi pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay para tayo'y palaging gabayan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Sensya na po kayo kung medyo marami po akong nasasabi ngayon po na sana po intindihan nyo lamang po ang Iwagan ng Pangasinan po ay nagpapaliwanag lamang po. Kung gusto po nyo, kung di nyo man po gusto ay wala po magagawa. Sana po ay pakaingatan lamang po aking mga binabagay ng orasyon at maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo palagi. Sana po yung makapanood ng aking video ay malakas ang pangangatawan, kakapanood po ng aking video at may darating na grasya po sa inyo sa inyong buhay at ipagkaloob sa inyo ang palaging magmahalan, magkumbaba sa isa, magtulungan, magbigayan. Maraming salamat po. At pakaingatan lamang po aking mga binahagi na mga orasyon. Sulat nyo lamang po sa libreta po ninyo mga lahat po ng mga babagi ko po para hindi nyo po makalimutan po ay bumili po kayo notebook po. Sulat po ninyo sa notebook po sa ballpen. Sulat po ninyo dito at huwag nyo ipakbang sa mga anak nyo o sa po kung halimbawa nagkamali lang po ng hakbang, nagsusulat po kayo biglang nahakbangan, huwag nyo lang yun. Kung bata man, kasi wala pang isip pa yung mga bata, huwag nyo lang po, basta idasal nyo na lang po na huwag mawala ng bisa, huwag mawala ng bisa yung sinusulat po. Sina po kayo may dumaan na po sa taas. At ibibilin ko po sa inyo kasi sobrang init po ngayong panahon ay uminom ng tubig palagi. At ang halimbawa na galing po kayo sa init ng araw ay huwag kayong humiga para yung init sa inyong galing ulo ay bumaba. Huwag po kayong humiga kasi karamihan po pag galing sa init ang matinatamad dyan po ay bigla na naman pong humiga kasi mainit kasi hindi nila alam na masama yun. Yung init po sa katawan natin papasok sa ulo, marami doon sa mga nangyayari yun ay nakakasakit, nababaliw, parang nakukonsya, kala nila ginagaway na hindi, yung parang konsa isip nila yun, yung parang nakukonsya. Akit kasi yung init pag galing ka sa mainit na araw tapos bigla kang higa. Huwag yung gawin po yun, magpahinga muna kayo tapos uminom ng tubig. Huwag sa ganong marami kasi pag marami rin po, sobra-sobra po yung tubig po, mahirap din po yun. Kaya dapat po ay katamtaman lamang po. Sa isang araw po at mga isang metro ay isang kon lang po. Lagyan po na kon po, kaya nyo pong ubusin, yun, pwede na po yun. Mahirap na po kayong magkasakit ngayon. Magkasakit ka, kung halo kung wala kang pera, hirap na ospital ka, mahirap na po yun. Buti kung maraming tutulong po sa atin, may kapatid po tayo mga galing abroad na nakakatulong po, mga magulang po, kung wala, yung nagko-construction lamang po tayo, nagtatrabaho tayo sa construction, tapos ganyan po nangyari. Hindi po natin sukat akalain na mangyayari yun kasi ang panahon kasi ngayon paminsan-minsan po nanggagaling po sa kinakain po natin yung mga sakit po natin, yung mga taba ng baboy, ganun halimbawa lang po, taba ng baboy, mga maalat, nagkakasakit po tayo dyan. Kaya dapat po
Wag po kayong kumain ng mga ganun, chichirya, mga maalat, matatamis. Dapat po katamtaman lamang po mga soft drinks, nakakaroon ka ng sakit niyan, mga taba ng baboy. Dapat po ingat-ingat lamang po tayo kasi yan sinasabi ko po kasi nasubukan ko na po yun. Marami kang mararamdaman yan, sakit sa uric acid, sa cholesterol, sa diabetes, prostate, marami yan sa mga sa mga nangyayari ngayon. Sa marami pa iba na makukuha sa pagkain yun sa pagkain lamang po. Kung dapat po maganda kumain po tayo ng mga gulay lamang po, isda. Kasi pag kumakain ka ng baboy, manok, nakakaroon ka ng sakit niyan kasi yung mga nirerekado nila talagang tabis po yung nirerekado nila. Kaya sinsya na po kayo kung nabanggit ko lamang po yun kasi bawal na po magkasakit. Mahirap na po magkasakit salo kung wala po tayong pera na tinatago o naiipon, wala rin. Kaya sana po naintindihan po nyo aking ibig sabihin, pang paalala lang po sa mga katulad ko pong hindi po lamang po perfecto. Si perfecto nga hindi na perfecto, pangalan na niya perfecto, hindi, joke lang. Ang isa-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon sa pagkilala ng espiritu kung ito ay masama o mabuti. Magdasal po ng isang ama namin na Baginong Maria Nawalhati. Salin po sa isip at ng 9 times po sa dibdib at ipikit ang mata. Sa mga naniniwala lang po dito po ay kung talagang gusto nyo pong makilala po yung mga espiritu na mabuti o matatapang ay gawin nyo po ito. Kung hindi nyo po gusto po, maganda po rin po ito sa pagkilala kasi yung espiritu nagbabantay po sa atin ay makikilala mo kung mabuti o masama. Kung mabuti kang tao po ay mabuti po rin po yung espiritu mo. Kung may halo ka pong masama o mabuti, makikilala mo yung espiritu mo na talagang tagabantay sa iyo na ito po ay gumagabay sa iyo na kung ano po yung ginagawa mo na mabuti, maganda rin mabuti, hindi po siya masama. Pero kung masama ka tapos gumagawa ka ng mabuti na kunwari ka pa na mabuti pero may masama ka sa kalooban po o mga yung nangyari na po sa iyo na nakaraan mo, kaya binabagi ko po ito para malaman po niyo na baka sakaling sumapi sa inyo ang hindi po kayo maano dito na basta i-share ko lang po sa inyo para makilala nyo po yung espiritu na nagbabantay po sa inyo na mabuti o masama. Magdasal po ng isang ama namin na Baginong Maria sa Kalwalati. At sunod po yung orasyon po ng Sinig Ugorom 9 times po. Sinig Ugorom, Sinig Ugorom, Sinig Ugorom. Salin po sa isip lang po na 9 times ang ipo sa dibdib at ipikit ang mata. Kung ikakasi po sa inyo ng Diyos na makapangyarihan na magpapakita sa inyo, papakita sa inyo o kasakay na sa panaginip lamang po. Kaya subukan nyo lamang po, wag lang pong gamitin sa ikasasama. Yan po ang orasyon po, narito po.
Maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo at pagmamahal po ninyo ng Hiwaga ng Pangasinan. Sana po huwag po kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, pakipindot na rin po bell icon. Maraming salamat po. Sa mga baguhan po, maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.